umiyak dahil sa parody ng music video. Barangay Captain at Konsehal nag-rap battle. Rapper kumanta sa puntod ni Francis M. Kanya dito, sobrang galing mo idol, palit kaya kayo. Tipsy D kulong. Dahan-dahan na ba nasisira ang music industry natin? Ito, di pa bang balitang ina ngayon atin agad simulan. Dadaanan natin yung mga balita. Ito naman tungkol kay Pecado. Si Pecado ay isang content creator slash artist. Nag-viral daw ang kanyang reaksyon. Hindi ako sigurado kung tungkol ito dun sa nilabas ng Colocais TV na parody sa mga nagmamumble rap. Ito, papakinggan natin. In 3, 2, let's go! Oh! Nag-react din tayo dito dati kung naalala nyo. Oh! Ito kaya reaction. For entertainment purposes lang yung video, pero try to hear me out. I myself is I'm hearing you. Artist na gustong makilala. Gustong makilala yung music, gustong makilala yung writing skills ko. Gustong makomment ng ibang tao. Siyempre, marinig ng wider audience yung music ko. Ba't naman nilagyan natin ng ganong background music? Ang sama naman na nagtimpla nitong nagtimpla nitong video na to. At hanggang ngayon, pinipilit kong makilala yung music ko. Pilit kong ginagapos, tapos lalaruin lang ng kung sino-sino. Parang ang unfair, di ba? Huwag kayo iiyak. Well, unfair talaga ang mundo, okay? Siguro mas maganda rito, ang mas finokusan mo sana dito, pag-igihin pa lalo ang iyong craft, ang iyong pagkanta. Kasi yan ang uso ngayon, ang pinagtitripan yung mga genre. Siguro kasi ganun talaga habang tumatagal. May kanya-kanya naman parody yan. 10 years ago, may mga parody na ng mga rap songs. Hanggang ngayon, kaila Michael V, di ba? Pinaparody niya, iba't ibang mga kanta. Siguro ngayon, ang gawin mo, sasakyan mo ang uso o ang meta ngayon. Gumawa ka ng sa paraan na ikaw rin ang makakagawa. Ganun na kasi ngayon. Dahil meron na tayong social media, gusto ng tao ma-entertain. Siyempre kung makakarinig na naman sila na eto ako laki sa hirap, diba? Yung mga ganon, ako laki sa hirap, mahilig ako mag-rap, bagong pritong manok ang sarap. Na kung iisipin mo, sa taong hindi naman mahilig o hindi naman, or kahit sanay sa mga rap, na narinig na nila ito. Diba? Kung nakaisipin mo, kailangan tulad nila Carlos Agassi, tungkol dun sa sino yung mayaman na babae na nag-rap din or gumawa ng mga kanta. Marami mga ganon sa social media. Isa na rin ako doon. Papakita ko yung ginawa ko rin dati. Pag ito umabot ng 1 million views dito sa FB, gagawa tayo ng updated version ng rap song. Papakita natin sa dulo. Yun ang gusto marinig ng tao. Hindi naman dahil hindi ka magaling o hindi ka talentado, pero kasi yun kasi ang uso ngayon. Ngayon, doon mo nagagamitin yung creative mo, yung pagiging creative mo sa sining mo, na paghaluin yan, pagkaparehuhin yan. Gaya naman ang art, kahit naman anong gawin mo. Kahit yung mga sobrang gagaling ng mga liriko, sobrang gagaling ng mga artist, kung hindi ka marunong i-market ang sarili mo, hindi nila kasalanan nyo kung hindi ka sikat, hindi nila kasalanan nyo kung hindi ka umaakyat. Kasama talaga doon ang pag-igihan mo, yung parte ng craft mo. Ibig sabihin na hindi lang sa pagkanta ka dapat magaling, hindi lang dapat kasi sintonado ka dahil kailangan mo maging ganon. Kailangan mo din alam kung paano sakyan ang alon. Diba? Kung hindi, lulubog ka. Diba? Yung sinabi nga niya, hindi ko na makita sa kanyang TikTok kasi nakita ko pala dito na hindi lang pala yun ang kanyang content. Na gumawa rin siya dati ng mga content tungkol sa mga interviews or sa mga street na mga content. Alam mo, gusto niya magkaroon ng following. At kahit naman sino na nasa internet gusto magkaroon. Nararamdaman ko naman yung grind mo. Hindi mo kasing talentado mo. Tarantado siguro ako. Pero basta bumukha kasing iyakin sa mundo na ginagalawan mo. Na alam natin na pagpursigihin mo lang. Ngayon, sabihin natin, ang tagal mo na napupursige. Sa ginagalawa mo, estilo, sa lane mo, tapos nakita mo, hindi ka siguro umaangat o parang stagnant pang ating growth or siguro steady lang. Kasi mas pinapakita nito na affected ka pala nun, na naapektuhan ka pala ng pagiging sa pagkabagal, ng pag-angat nung iyong mga ginagawa, ng iyong musika. Kasi kung pinakinggan ko naman yung gawa mo, okay naman. Pero hindi ang klase ng kanta na magva-viral. Sa dami na nakikita natin memes dito na nire-reactan ko, alam ko na pag isang tao o video ay magva-viral na nakita ko na yung formula. Nasa sa'yo na yan. Kung meron kang ego mo na ini-stroke, na gusto mo ganitong klase kasi gusto kong musika na lumabas sa akin bago ako sumikat. Ngayon, wag mo iyakan yung mga tao na hindi yun ang gustong gawin. Diba? Don't hate the player, hate the game. Ngayon, kung gusto mo talaga na sumikat, sasabay yung sikat mo at masaya ka rin sa ginagawa mo, may tatawag lang ikigai, yung purpose, yung gusto mong ginagawa at pwede mong pagkakitaan, yung parang trifold, trifecta. Ikaw lang ang makakagawa niyan. Alam ko perfectly valid din naman yung mga sinabi mo. Nakakaasar nga ng mga tulad ng mga style nila Carlos Agassi, ang mga sumisikat dito, diba? Yung kanilang mga verses na gusto kong saksakin ng kutsilyo yung tenga ko, yun ang sumisikat. Pero ano magagawa mo? Diba? Alam naman, sigawan mo yung dagat, yun yung alon na sumasampa doon sa dalampasigan. Sunod na balita.
balita ngayon na ito naman ngayon dahil papakinggan natin ang kantang inawit ni Sir Jeno para kay Francis M. May nagbabantay sa dilim. Yo! Aabang sa sulong. Yo! Di ka hiyan. May lighting pa. Nalala ko na yung mga nagtitiktok sa harap ng mga yumao nilang mga magulang o bahal sa buhay. Sumasayaw pa nga minsan eh. Nirarespeto ko naman yun. Anong problema dun? Ito ay kwentong hango ng galing sa dalawang taong nagmamahalan ng tunay ang hali. Isa at Lando at Sigurado naman ako wala naman itong mali sa ginagawa niya. Kasi ang ayoko lang dito ay tinatag pa niya, di ba? Itong mga kilalang pangalan sa larangan ng musika at sining. So ngayon, ito yung mga comments dito na save ko yung video tapos bento ko kay Boss Toy. sa marami. Kupal nyo talaga. Tol naman, nananahimik na yung tao, binubulabog mo. Kanya dito, sobrang galing mo, idol, palit kaya kayo. Anong pinagagawa mo dyan? Nananahimik na si Masa, ginigising mo pa. Cloud chasing at its finest. Kailangan may content, diba? May ninit pa ang issue ni Francis M. Diba? Nagkakaroon ngayon, nagiging open to interpretation ngayon. Yung gusto mong ipakita. Ngayon, ikaw bilang isang influencer o kung sino man yung gusto mong ilabas sa iyong mga videos, kung paano mo pinapakita sa video mo, nasa sayo na yan. Ako dahil ko ginagawa na hindi naman naka-record sa video. At hindi natin kailangan iyabang o ipakita yun kung hindi yun yung purpose nun. Kasi kung tipong yung pagkanta niya rito, siguro sa ibang tao ay sukot o hindi gusto, kanya-kanya yan. Pero yung mismong purpose niya, our intention niya, wala makakapagsabi. Siya lang. Nilagay mo to sa social media, uhusgahan ka niyan. Wala ka nang magagawa. Kahit magawa ka ng kabutihan, uhusgahan ka. Gawa ka ng kasamaan, mabuting nahusgahan ka. Sa pagkanta mo kay Francis M. Kaleidoscope world nga, diba? Iba-iba talaga. Every color, every hue, paghuhusgahan sa'yo ng tao. Putay ko na naisip ko, dapat kunin ako ni Francis. Hindi ngayon. Dahil kunin sana ako ng label niya. Shoo! Ngayon nagigets ko naman gusto mag-pay respect. Iba-iba naman tayo ng paraan na pagbigay ng respeto sa mga yumao. Pero nagiging cringe o sukot pag inibidyohan, di ba? Lahat naman nata, di ba? Pati charitable works, di ba? Ginagawa naman niya kaya yung binibidyohan para merong views. Pag meron kang views, pwede kang kumita. Pwede mo ngayon gamitin yon para endless cycle ang pagbibigay sa mga naghihirap for the next kind of content. Diba? Alam ko nagkaroon din ng ganyan issue kay MrBeast. Pero kung isipin mo naman, at the end of the day, may natutulungan naman siya. Ngayon, nasa sayo niya kung anong klaseng moral compass ang ipapakita mo dito na nakakasama ba or mabuti bang wag na lang. Ako mas iniisip ko na lang yung end goal na meron natutulungan tao. Sana meron kang paraan na hindi kailangan ng views para kumita ka ng ganong kalaki, para makatulong ka sa kapwa mo. Pero yun ang galawan eh. Bakit mo sisisihin yung tao? Sa dulo ng araw, wala kang masasabi sa intention ng iba. Kasi paano mo magigets yun sa mata mo lang, di ba? Hindi sa mata ng iba. Pero ayun nga, yun lang naman masasabi ko dito. Sunod na balita kaya ito yung viral barangay captain versus konsehal ng bayan. Barangay Mulawin to ha? Barangay Mulawin to. Mulawin po, dyan si Kuya Kim. Bakit din? Bibirahin nyo ako, sige. Nakunsihan ka pa ng bayan. Hoy, ikaw kapitan ka. Ba't ka nandito? Ano pakailan mo? Hoy, ano pakailan mo rin? Kapitan, pakiusap. Naku, si Kapitan tumututan. Yan bawal humakot ng butante. Flying voters. Flying voters. Bawal humakot ng butante. Service ng mayor. Shit. Bawal humakot ng butante ha. Kinukuha nila. Ang nakakatakot nga lang dito, di ba? Pag ikaw may gumagawa ng kabutihan o lagpas sa iyong tungkulin, ikaw yung madadali. Sabi, kahanapin niya, di ba? Hindi natin masasabi, di ba? Pwede kang pag-initan eh. Alam naman natin na natural to eh. 3 puntos ako para kay Konsehal. Time! Nod, kay Arnel. Kaya ito rin mag-rap yung mga nag-ano, di ba? Nagme-music. Hey! Parang may kinakalikot lang sa hangin eh. Kinakaganong-ganon lang. Ang init ng musika po. Para impyerno. Finish na din para nakalagay sa ano niya. Di ba ito sabi ko parang mahilig sila man-trip o mambaboy. Diba? Pero kasama yan sa biroan. Kasama yan sa mga parody ng mga gayang klaseng video ng mga music. Diba?
Di ba nga, ang sining ay paraan natin ng pagtanggal ng galit, di ba? Pag-relax o pag-communicate sa ibang tao, sa ating nararamdaman, sa ating pinagdadaanan sa buhay. Yan nga masarap sa sining kahit sino. Kahit sinong gusto mo. Ako nga, nainis ako kay Flo G. Pero mararamdaman mo talaga yung mga liriko niya, talagang po, di ba? Talagang dumadaan sa kaluluwa mo. Questionable yung mga desisyon niya sa buhay. Wala tayong magagawa doon. Pero yung mismong lumalabas sa kanyang mga sining, ibang usapan na. Para mapikon kasi sa parody, mas ikaw ang pinapakitaan nun kung sino ka. Tala mo kanina yung barangay captain, pinakita niya kung sino siya. Croissant po chocolat. Macaron. Sopong-sopong o Geto nga rin yung mga mumble rap. Parang dinodra ka lang sa mukha, di ba? Pagka. Okay, parang goofy. Sinak mong iyong. Sinak yung mani. Yan ang tunay na gangster. Sinasak yung mani. Sunod na balita na kamakailan, well, matagal na. Siyempre, sumakto sa tema natin si Tipsy D daw. Kasi si Flo J, si Tipsy D, talagang kinokolekta nila yung mga titik. Pero ngayon nalintikan si Tipsy D dahil illegal daw o meron siyang live na pagkaka-raid sa kanya during sa live na gambling niyang thing. Di ko alam, di ko sinusundan Ano na nangyari sa music industry natin? Number 4. Ay, pucha, mukhang sakto, nakagano na siya. Ayun, literal, nakataas kami na siya kanina pa, kaya pala, naiintindihan na niya. Nahuli na. Advance ang bars. Ay, literal, himas rap to himas rehas. Literal na behind bars. Sinasabi nila dito na hindi daw lisensyado yung ginagawa niya dito dahil walang habol ang mga tao kung sakali na tumakbo sila o sakaling hindi masunod yung mga parameters o yung mga guidelines dito sa kanilang bunutan. Yan, from spitting bars to behind bars. Hirap sa mga ganito Diba, kahit nasa tama ka, kung kahit wala kang mali siya, papuntahan ka ng pulisya kung wala ka sa lisensya. Yan ang rap industry! So, hindi na ako updated sa nangyari dito. Pero yan, naalala ko ang nangyari. Pati yung kulay ni Kuya dito, di ba? Parang sa preso din, di ba? Lagyan mo ng P! Hey! Ako si Paolo P! Ito talaga. From si Two Pops to, from Two Cup to Unleak Pops. Tsaya nakakatakot. Almost on me. Hey, paluin mo patulogin mo. Yung sabi, pakibaba nga yung short ni Geng Geng. Gusto ko rin papuntahin si Cap dito para sa podcast. Abuto yun ito na 20k likes. Hagilapin natin siya. May Tupac si Cap. Sunod. Cap, kalbo ka ba? Ayaw mo, hindi ka namumurahin ngayon. Good move si Cap. Yan ang 2 Cup. God bless. Yan ang gusto ko, diba? Yan na talaga ang sining. Yan ang mga liriko. Di ka dapat hipokrito. Philippine ko ngayon mag-rap idol ko rin dati yung mga mini-memorize ko rap nila Glock 9 at nila Francis M. May anak man siya sa labas o wala. Diba parang gano'n, diba? Sineperate natin yung art from the artist. Ewan ko, may mga tao kasi na talagang pinag-iisa. Pero pag ako ginagawa ko na lang, hindi ko na lang sinusuportahan yung artist. Kung sabihin natin kupal yung artist, hindi ko na siya sinusuportahan. Pero pakikinggan ko yung kanta niya, pakikinggan ko yung gawa niya. Ma'am, bakit wala sa exam yung kwento mo sa yan ang pinakamagaling. Yan ang sobrang daming rap. 5 minuto. At panguler to. Ano to? Ano nangyayari? Literal spitting bars. Yan lang pinakabagong MC ng Manila City Jail. So, yun natin mga balita kayo lang ko. Pasensya nag-warm up pa ako sa mga balita kayo kasi ang tagal kong idinaanan yung mga nangyari ngayon. So, doon natatapos sa ating mga berso ngayong Nobyembre. Kung gusto pa na mga ganito, huwag nyo like, share sa mga kachan yung friends. Huwag nyo subscribe. Yan ang rap battle. Ako nga pala si Marites para magiging legit page sa Pilipinas. Tayo na sa siniskwela, tuklasin natin ang siyensya, buksan ang pag-iisip, tayo'y likas na scientist.